What's up guys, yun, inaantay ko lang yung delivery sa akin. Kasi nag-text na sa akin kanina eh. Actually sa 11 pa siya dapat dadating. Kaso nag-text na ngayon yung Ninja Fan. So waiting tayo. Antayin natin. Unbox natin mamaya. 2,000 years later. Hi guys, yan dumating na yung aking camera holder and cellphone holder siya. Doble siya. Pwede siyang camera, pwede siyang cellphone. So, dumating na-unbox ko na rin. Ay, hindi naman na-unbox. Kasi wala hindi naman siya sa box. Yung isa nasa box, yung isa nasa plastic lang. So, eto siya. Dalawa siya. Yung isa gamit ko na. So, tingnan natin. Nakita ko na kasi na-ayos ko na rin. So, eto siya guys. Yan. Maliit lang siya. Ayan. Pang pang travel lang, kumbaga para hindi mabigat pag dinadala. Pwede rin siyang pang camera. Ay, nahulog. Ayan, natanggal ko na siya, guys. Tapos, ito, 360 kasi ito. So, ito, para maikot mo siya, ito ito. Ayan. Pwede mo siyang basta naiikot mo siya gamit to. Ito yung lock, ito yung unlock. Kailangan maganyan mo siya. Ang hirap. Masikip. Basta ganon. Ayan o, nagagalaw siya. Nati 360 nga siya. Totoo. Ito ay sa Yunteng. Pakita ko na lang sa inyo yung sa description box yun na lang tingnan. Maganda siya, maganda. Tapos itong isa. Wait lang. So, ayun guys. Ito yung isa. Maliit lang siya. Mini lang siya. Maganda. Ano siya? Kahit saan pwede mo siyang madala. Pwede rin siyang pang camera ang alam ko eh. Kasi natatanggal din eh. Ayan o. Tingnan nyo. Yan. Mura lang. Mura. 165 lang yung dalawa. Mura lang. So, yun. Tomorrow. What's up guys, yun. Papakulay kami. Ito yung kukulayan sa akin, tsaka itong ilalim. So, video na naman mamaya. New look. Kaya na akong papakulay, virgin pa yung hair ko. Minsan lang. Wala na talaga magawa. Kaya iba-vlog natin to. Meanwhile. "12 seconds later. A few inches later. Three hours later. 'Yan siya nga aking pinakulay. Ganda daw. Bagay sa akin. Hindi ko alam. Saan ba yung na? Matatalahib.